standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose, lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Maganda Pilipinas, Maaksyon Umaga Pangasinan. Kamusta ho kayo mga ka-aksyon? Yung mga kaibigan ho natin dito mga kaibigan, ha? Welcome na naman po muli sa iyong paboritong programa sa radyo magaman ng halian, Aksyon Radyo Hataw. At syempre kasama na naman ho ninyo wadyo lalamot sa tuwatan ng patupatag yung ka-araw, the official hybrid of Aksyon Radyo Pangasinan, Aksyon Ahikam Desena Pasyon. Kasama ho natin mga Aksyon Radyo reporters, at iba pang staff sa panguna ho yan ng ating station manager, Action Violi Valdez Ferreira. Okay, kamusta ho kayo mga kaibigan? Live na live ho tayo ngayon sa 1161 kHz sa inyong mga talapihitan, Aksyon Radyo Pangasinan. At hindi lamang yan po mga kaibigan, tayo din po live din po na mapakinggan po sa ating Facebook and YouTube live streaming. Abay, mantakin ho ninyo, umasenso na talaga tayo pagdating sa teknolohiya mga kaibigan, ha? Dati radyo lang tayo, dati 1161 kHz, sabay ngayon internet na tayo, Aksyon Conrad, ha? Ay nako. Anyway mga ka-aksyon, ha? Kinig lamang ho kayo, no? Para updated kayo sa mga latest news and latest reports po natin mga ka-aksyon. Etong problema ngayon, kakabukas pa lamang natin bad news agad, ha? Ang ibabato ho natin dito ngayon mga ka-aksyon, ha? Dahil alam nyo ho ba na eto na namang, yari na naman tayo dito, Aksyon Conrad, ha? Masakit! Eto, sabihin mo kay Kuya Will mamaya, magpapultang na si Kuya Will, ha? Dahil magtataas na naman po mga kaibigan. Ano ba naman yan, ha? Yung mga motorista ho riyan, ha? Yung mga may sasakyan ho riyan, ha? Eto, makinig kayo ng mabuti, ha? Inaasahan po na sa araw ho ng bukas. So eto, Tuesday na naman. Ano ba naman? Every Tuesday talagang ewan ko, nakadikta sa presyo ng produkto yung yung mangyayari. Pero mamaya, detalyahan natin yung price increase, ha. Dahil papasukin ho natin mga kaibigan si Action Jeric Pasilyaw sa isang ulat. Action Jeric, please come in. Yes, Aksyon na hikang na ngayon sa 218 ang daily average COVID-19 cases ang naitatala dito sa lalawigan ng Pangasinan mula yan January 10 hanggang January 16. Batay sa tala o batay sa COVID-19 na monitoring bulletin ng Provincial Health Office, higit na mas mataas ang nasabing bilang kumpara sa sinundang linggo na nasa 61 cases lamang mula January 3 hanggang January 9. Kung titingnan ng datos, nasa 1,958 na ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na naitala sa buong lalawigan sa loob ng mahigit 2 linggo sa buwan lamang ng Enero. Bunsod nito, patuloy din sa pagsipa ang mga aktibong kaso ng sakit sa mga component local government units sa Pangasinan. Ayon sa PHO, nangunguna ngayon ang bayan ng Lingayen sa may pinakamaraming aktibong kaso ng sakit na nasa 129. Pangalawa ang bayan ng Kalasyaw na mayroong 111 active cases. Sinundan ng Urdaneta City, 91 active cases, Malasiki 80, habang 76 active cases naman mula sa San Carlos City. Ang ibang mga lugar naman, Aksyon na hikam, ay mayroong mula 43 hanggang 66 active cases.
Samantala, pumalo na sa 1,701 ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Pangasinan, makaraang makapagtala ng 285 na panibagong kaso ng sakit. Hinggil dito, umakyat na rin sa 37,579 ang kabuuang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa lalawigan, kung saan 34,634 ang bilang ng mga gumaling, habang 1,244 naman ang bilang ng mga nasawi. Yan ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jarek Pasiliao, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa ulat na yan, Action Jeric Pasiliao. Alam nyo, nakakalungkot po mga kaibigan. Speaking of COVID-19, alam nyo ho ba na dyan sa may Ilocos Norte ho kahapon mga ka-aksyon, nakapagtala na ho sila dyan ng isang kaso ho ng Omicron variant. And ang kinakatakutan ho rito is baka meron na hong local transmission ng Omicron variant dyan po sa may Ilocos Norte. Ayan ho yung maaaring problema kayo na tinitingnan neto mga ka-aksyon ho natin dyan, no? Yan ay kinumpirma kahapon itong si Governor Matthew Marcos Manotoc ng Ilocos Norte sa kanyang Facebook post. At ayun na nga mga kaibigan, sinabi nga niya na officially meron na silang Omicron variant sa Ilocos Norte. Alam niyo, sa Pangasinan wala pa namang binabanggit yung mga health authorities dito, yung mga LGU dapat ang magsabi, no? Although ang aking palagay dito mga kaibigan, sorry, di ko kayo tinatakot, pero with the way things are going, matindi yung hawaan, matindi yung pagtaas ng kaso mga kaibigan. Tingin ko may Omicron na ho talaga rito, dominant na to na variant ko sa Pilipinas mga kaibigan. Sigurado sa Pangasinan, napasok na rin ho ito, maaari, no? It's just that medyo matagal hong i-detect ng Philippine Genome Center ito kasi ang dami nilang order. Ang daming pumapasok ko ng mga sample sa kanila araw-araw. Kailangan i-process ko nila lahat yan mga ka-aksyon, di ba? Kaya nangyayari, medyo natatagalan, 1 to 2 weeks na naman ho mga kaibigan bago po dumating yung resulta ho niyan, di ba? Ngayon, kung mas marami sana mga facilities katulad ng Philippine Genome Center, kung mas maraming ganyang uri ng facilities po sana mga kaibigan, di walang problema, saglit lang natin makukuha yung resulta, di ba? Wala, saka kumalat na yung virus kumalat na yung potential Omicron variant, di ba? Kung kailan ganyan ho nangyayari mga ka-aksyon, ano ba naman yan? Ingat-ingat na lang po mga kaibigan, ano ba naman to, matibay na ho nangyayari sa atin ngayon mga ka-aksyon, if you could, itong nakaraan nga ako, sinabi na ho namin sa inyo mga kaibigan, dito nga ako sa may report ni Action Jeric, 1,701 ang aktibong kaso ho sa atin. Mas lalampas na ho yan mga kaibigan, kumpara ho doon sa may naitalan nung nakaraang buwan ng August, September, October, di ba? You can remember, di ba? Delta variant, di ba? Mga ganitong figure din ho yun, mga ka-aksyon. And with this current surge of cases again, mukhang mas tataas pa ho, hihigitan pa ho niya. Eto, naidulot ko nitong Delta variant nung nakaraan, tapos, eto na naman, problema na naman to. Ay, na! Eto yung sinasabi ko kanina, Action Conrad, buti ka pa, wala kang sasakyan, Ikaw ay, ang ginagamit mo ay chopper, Etong problema mga kaibigan, magtataas na naman ho ang gasolina mamaya-maya. Mamaya madaling araw ho mga kaibigan, naasahan ho ninyo, alas 12 in punto, alas 12:01. Yung iba ho, alas 6 po ng umaga mga kaibigan. Yung iba alas 4 ho ng hapon, pero basically mamaya po yan, eto, diesel. 1 peso and 80 centavos per liter. Ang sakit, sir. Piso 80 kada litro ho yan, Diesel po yan. At ang gasolina mga kaibigan, 90 sentimos kada litro ho mga ka-aksyon. Ayan po mga kaibigan, ang presyo na inanunsyo ho ng ilang mga oil companies po. Mamaya-maya ho yan mga kaibigan. Bukas pala yan, sorry Sa ikatlong sunod na linggo, may big time oil price hike na naman. Agyan tulayang sa kontrad mga kakisakla. Ilakok lami jet ski ka mo Mga liwaklay bisikleta, ilakok lami Inmax. Ayun, sakit Action Conrad ulitin ko natin mga kaibigan ang diesel ho magtataas po Ulitin ko natin para po sa kapakanan ng ating mga tagapakinig.
Eto, ulitin ko natin mga ka-aksyon. Sabi rito, diesel na piso 80, 1 peso and 80 centavos per liter. At ang gasolina, 90 centavos per liter po yan. Yung kerosene wala pa, so baka mamaya-maya ho, no? Pero, ang estimated po rito is 2 pesos and 10 centavos to 2 pesos and 20 centavos per liter. May mantakin mo. Buti na, dito tayo gumagamit ng kerosene Action Conrad. Diesel o gas lang gamit natin. Ito mo itong kerosene, 2 pesos may gitan taas ha? Ano ba naman yan? Kumukulo ng ulo natin, ha? Kumukulo, nakakulo ng dugo, ano? Ano ba naman yan? Pero eto po mga kaibigan, nandiyan pa sa may Metro Manila ho ngayon, mga ka-aksyon. Inumpisahan na ho kaninang madaling araw itong no vaccine, no ride policy o no vax, no ride. At ayon nga po sa ating nakuhang impormasyon mga kaibigan, nagawa sa ngayon ay sa Metro Manila ho yan effective. Ayon kay Mr. Bernard Tulyao ng Auto Pro Pangasinan, baka inabisuan na rin sila ng LTFRB at ng DOTR, no, na baka after the experimental period dyan sa may Metro Manila, in cases o in areas under alert level 3, dyan ho nila gagawin din yung no vax, no ride policy ho na yan. At ang Pangasinan, under alert level 3. So ibig sabihin na kung hindi ka bakunado dyan sa Metro Manila, huwag kang sasakay ng public vehicle mga ka-aksyon, ha? Bili ka na ng bisikleta mo, ha? Maglakad ka na lang, ha? Dahil di ka nila papasakayin mga kaibigan, ha? Unless it is completely necessary. Unless kinakailangan ho talaga, it is of utmost consideration. Ayan po mga ka-aksyon. Kaya yung mga kaibigan natin dyan, kung kami kamag-anak ko dyan sa may Metro Manila, pagsabihan nyo ho, magdala siya ng kopya ng kanyang vaccination card. Dahil kung hindi, nako, di pa papasukin yan sa mga sakyan, ha? Alam mo, meron yung nagtitrending ngayon sa Facebook, ha? Alam mo yung inimprenta niya yung vaccine card niya doon sa may damit niya? Inimprenta niya yung vaccine card niya doon sa damit niya para hindi na niya kailangan dalhin lagi yung vaccine card niya. Ipapakita na lang niya, ha? Pero huwag yung gagayahin yun mga ka-aksyon, ha? Ang kailangan talaga is vaccination card po, ha? Ang oras natin mga kaibigan, alas 10:31 ho ng umaga. Pero ma-action umaga kay Madam Delia Cabais, nakatutok ko sa atin via Facebook Live, ha, Madam Delia? Sana'y masaya po ang umaga ho ninyo. Yung mga ka-action din natin, batiin din natin si Mabilangan Familiar Janice. Ma-action umaga po sa inyo. Mamaya babalik ko tayo, ha? Oras natin 10:31 AM, babalik po Action Radyo Hataw. Aksyon Radyo Hataw! This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong bumaga bloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Con, bangong bumaga bloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nag-champion, superpower na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Superpower with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Knock-knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock-knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabang who? Magbangong buhay na. Wag choosy! Lahat i-Downy.
Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mga kaibigan, nararamdaman nyo ba na parang di na tulad ng dati ang inyong katawan? Kahit na kadalasang nasa bahay lang tayo ngayon, parang di na kasing lakas ang katawan natin. Mabilis tayong mapagod at mangalay. Mabilis na sumakit ang batok natin pag may makain na mamantika. Mabilis na mapagod ang mata pag nakatingin ng matagal sa computer. Baka sinyalis na ito na kailangan na nating suportahan ng tama at wasong nutrisyon ng ating katawan. Kaya kasamang pag-ehersisyo at tamang pagkain, mag-Centrum Advanced Multivitamins. Alam nyo ba na ang multivitamins na ito ay may lycopene na nakakatulong para protektado ang heart, vitamin C at zinc, nagpapalakas ng resistensya at lutein para makatulong protektahan ang eyes. Alam nyo ba, ang Centrum Advanced din ay nirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon sa inyong puso, mata, resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pang buong katawan, take Centrum Advance every day. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Si Alan Ann ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sen Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsul, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawan na kayo, magaling to, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap. Lalo-lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta said marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Starwax, Starwax Wax. Starwax, Starwax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max. Starwax, ayas, #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano'n na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Starwax, Starwax Wax. Kintab na to the max, max, max. Starwax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin dagupan.
Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban, kasama si Vice Mayor BK Kua at ang Team Belen. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 128519 Series of 2021. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City, Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil. Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. Sed Panyawan Liniment Oil. Gawa ng Sed Marketing. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Aksyon Radyo Hataw! Alas 10:42 ng umaga mga ka-aksyon. Nagbabalik na naman po Aksyon Radyo Hataw. Kasama niyo pa rin Aksyon na ikam sa napasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Ay, nako. At tuloy-tuloy ho tayo sa ating programa mga ka-aksyon. Magandang umaga pala kay Madam Mirna Soriano Silana. Nakatutok ho sa atin ngayon via Facebook Live. Si Boss Salvamar Cancino. Hello. Magandang umaga. Sana'y maayos pong kalagayan ho ninyo nasaan man kayo ngayon. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga balitaan mga ka-aksyon. Nako. Itong si Prospero Pichay mga kaibigan dinali ho ng Korte Suprema itong mama. Eto, pinagtibay ho ng Supreme Court ang parusang dismissal from service. Eto mga kaibigan, perpetual dismissal to. Ibig sabihin forever.
Laban kay Surigao del Sur First District Representative Prospero Pichay at dalawa pang dating opisyal ng Local Water Utilities Administration na pawang sinampa ng kasong misconduct. Nako, ano naman to ha? Sige, basahin natin. Sa 40-page resolution na isinampa ng Supreme Court First Division na may petsang Nobyembre 11, 2021 at naipublish noong January 14, ibinasura nito ang consolidated petitions na inihain nila Pichay para ipawalang bisang desisyon ng Court of Appeals Sandigan Bayan at Office of the Ombudsman na nagtatanggal sa kanya sa serbisyo at may katumbas din na parusa na perpetual disqualification para humawak ng anumang posisyon sa pamahalaan. Sa record, unang pinatawan ng parusang dismissal from service na Pichay na Ombudsman noong July 4, 2021 dahil sa pagkakasangkot nila sa anomalya sa paglustay umano sa pondo ng LWUA o yung Local Water Utilities Administration. Umakyat sila sa Court of Appeals pero ibinasura rin ang kanilang petisyon. Bukod sa mga desisyon ng Ombudsman at Court of Appeals, inapila rin ni Pichay ang naging desisyon ng Sandigan Bayan na pumapabor sa Ombudsman na parusahan sila. Pero sa paghimay ng SC First Division sa mga petisyon ni Pichay, iginit nito na nagkaroon daw ng due process at nadinig ang panig ni Pichay habang meron ring probable cause sa kasong isinampa sa kanya. At tama rin daw ang unang desisyon ng Ombudsman laban dito. Dahil dito, ang re-election bid ni Pichay bilang Surigao del Sur 1st District sa mababang kapulungan ay nanganganib. Tumatakbo laban sa kanya ang incumbent Construction Workers Solidarity Party List Representative Romeo Momo, isang dating DPWH Undersecretary. Ayan po mga kaibigan ha. Saan ba nagugat tong kaso laban kay Pichay? Ito para sa kaalaman po ng lahat, nag-ugat itong reklamo kay Pichay nang bumili ho itong LWUA ng 60% voting stocks ng Express Savings Bank. It's worth 80 million pesos. At pinaglalagak po yan ng 400 million na halaga gamit po itong pondo ho ng pamahalaan. Yun nangyari ho mga kaibigan. So ginamit nila itong LWUA para makabili ho ng stocks. Ayan po mga ka-aksyon na nangyari ho riyan, which is hindi ho pwede. Kaya misconduct etong naing kaso ho rito mga ka-aksyon, diba? So ano ibig sabihin nito? Perpetual disqualification. Hindi na pwedeng tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno etong si Pichay. Hindi na rin siya pwedeng i-appoint for any government position kahit job order pa man yan. Hindi rin ho siya pwedeng mag-apply o pumasok sa anumang trabaho po within the government. Yan po yung perpetual disqualification. Ibig sabihin po niyan, pati mga benepisyo ho niya sana, na mapapala niya noon, kung ito po yung nagtrabaho sa gobyerno noon, mapapurpit din po. Lahat po ng perks, lahat ng mga benefits na enjoy niya at may enjoy pa niya in the near future, tatanggalin ho mga kaibigan. Because ito, Supreme Court na ho, nagbigay ng ruling ho rito. Ibig sabihin itong Supreme Court, ito na yung kataas-taasan sa Pilipinas mga kaibigan na korte, di ba? So, lahat ng ito, bawal, lahat ng ito mga kaibigan, hindi na ho papasok. O kaya ho, ayan po mga kaibigan, nangyari na ho. Ayan po mga ka-aksyon ang nangyari kay Pichay. Di ba ito tumakbong presidente itong si Pichay noon? Di ba? President o Vice President? Di ko na maalaala Oo, kasi may kanta pa to, di ba? Pro Pinoy, yun, di ba? Oo. Ayan, tanggal na ho mga kaibigan. Laglag na ho itong si Pichay. Nako, panalo yung kalaban nito. Sige, yan yung latest news dito mga kaibigan. Oy, teka lang, si Sir Mel Aguilar pala, tapos Sir Roland Mulik Nawe. Ayan, yung mga bromance talaga. Ito hi po, sabi, shout out po kay Baby Mel Aguilar. Ingat ka po, Omicron is waving. Likas mutan Oy, ingat kayong dalawa dyan, Sir Mel, tsaka teka lang na to may nag-big team malapit sa... Ay, sige! Action Jeric! Nako, teka lang. Nako, sir. Sige, sir. Teka lang, on air ako now. Papunta ako tao. Teka, sinong pwede? Teka lang, i-call natin to, sino pwede for dispatch? Teka lang, may nag-big T. Now lang. Ito, mga ka-action, ngayon lang to, Tulay, Kalasyaw. Yan.
Opo, ito mga ka-action at may kuan ako rito, may maasahan tayong caller dito, ano? Ito yung trusted source po natin, sir, sabi niya rito, may nagbigti malapit sa amin sa may tulay. Nako. Sige po mga kaibigan, magpadala ko tayo ng caller, ko natin, Action Radio reporter ko natin dyan, no? Ngayon lamang po ito mga kaibigan, Sige po. Teka lang, ititanong ko, naitawag na ba sa polis? Yan, Sige, paumanhin po, no? Sige, many thanks, Sir Anthony, Sir Anthony Kalimlim, sir, Thank you very much po, sir, sa pagtimbre ho, sir, Okay, dito, verified na. Friend ko tumawag. Nakatira malapit sa... Yan. Okay. Paumanhin po mga kaksyon, may bigla lang po pumasok ko na balita. So yan po, may kaso ho ng paumanhin sa mga kumakain ngayon ng almusal, May natagpuan hong bangkay ngayon dyan sa may Kalasyaw. Particularly dyan po sa may tulay ho, sa may Nalsian Bridge. Nalsian Bridge bang tawag doon? Yung mahabang tulay, yung magandang tulay dyan, yung bagong gawa. Oo, at nakabigti raw, sabi nitong ating source, sige ho mga kaibigan, on the way na ho yung mga Action Radio reporters ho natin dyan. At i-check na ho nila yan mga kaibigan, ano? So we will bring you the latest information po dyan once na makapag-gather ho ng sapat na impormasyon, Itong ating mga Action Radio reporter on dispatch now. Max Umaga rin kay Manong Ed Payawan, sir. Max Umaga, salamat po sa inyong pakikinig, sa inyong panonood, sige po. Teka lang, Okay, okay, sige. Okay po, sige po. Okay, Okay, tuloy-tuloy tayo mga kaibigan sa ating balita. So, antayin ho natin yung mga Action Radio reporters ho natin dyan. Please mga ka-action. At tuloy-tuloy po tayo sa ating balita. Eto, may panukala po itong palasyo ng Malacanang, na magkaroon ho ng pagpapaigting ng house-to-house po na bakunahan na itong mga senior citizen at mga mamamayan ho na may ibang karamdaman para po mapataas itong vaccination campaign ng gobyerno sa labas ho ng National Capital Region. Aba, grabe ho yan mga kaibigan, Sige nga, ganito na ako, umabot na sa ganitong punto, na kinakailangan ng mag-house-to-house ng gobyerno ng Action Conrad para mabakunahan lahat. Sa bagay, talusabal naman kasi senior citizen, mga matatanda na itong mga to, yung iba ho riyan, hindi na ho pwedeng umakyat, hindi na ho pwedeng pumunta dyan sa mga vaccination hubs po, lalo na kapag medyo malayo yung kanyang lugar, di ba? Eto, sabi ho rito mga kaibigan, ang kay Cabinet Secretary at Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, isa umano sa mga nakikita nilang mabisa na ginagawa ng LGU ay itong house-to-house po na pagbabakuna kasi ang target nila ay senior citizen at mga vulnerable, lalo na sa mga lugar na nasa labas ng NCR. Dagdag pa rin Nograles na epektibo umano pagpunta sa mga bahay-bahay para sa pagpapataas ng kampanya ng bakuna kontra COVID-19. Pinuna naman ni Nograles na may mga mamamayan na nahihirapang magtungo sa mga vaccination center. Dapat anya mapuntahan sa kanilang mga tahanan ng mga mamamayan na hindi makabiyahe. Alam niyo, dapat ganyan, maganda tong naisip po mga kaibigan ng gobyerno. Alam niyo, dito sa area lang natin, sa Dagupan lang mga kaibigan, may mga nakakahuntahon ho tayo rito within the community, within the barangays, yung mga remote barangays, pagka tayo nagagawi ho riyan, sinasabi ko nila, yung mga kamag-anak nilang mga matatanda na, yung mga bedridden, hindi na makapunta sa bayan. Kasi number 1, matatanda na itong mga to. Number 2, di makatayo, bedridden na sila. Tumba na sila, di ba? Tapos, itong iba pa mga kaibigan, anong ba tawag dito? Itong mga to ay hindi practical para sa kanila na magpunta ho dyan sa bayan. Ang problema kasi, yung mga LGU, nakapokus lang ho sa may city proper, sa town proper, di ba? Yung kanilang vaccination hubs. Paano po yung mga areas na nasa remote yung mga lugar nila, mga barangay ho nila, di ba? Medyo alanganin ho, Lalo na kapag may handicap na ho, may kapansanan na ho itong mga tao ho na ito, di ba? Kaya magandang panukala ho ito. Pero ang tanong, magagawa ho ba nila ito mga kaibigan bago po matapos tong first quarter ho ng taon? Ang target ho kasi first quarter ho ng taon, dapat mabakunahan na po itong mga nandito, di ba? Yan yung kung ho rito mga ka-action, sige, so antayin natin kung anong gagawin ho rito, Dami-daming panukala ngayon Action Contra, di ba? May no box, no ride, tapos to sa bahay, di ba? Tingnan natin kung maging effective this time itong mga pagtatangka nitong mga to, na ma-curb o mababa itong kaso ho ng COVID-19 po mga kaibigan,
Alam niyo hindi na nakakatuwa to nangyayari ho sa atin ngayon. May mantakin ho na yan, dire-diretso ho mga kaibigan, sunod-sunod ho na mga araw na itong bagong kaso, nagre-record high po mga kaibigan. Sumasagad ho doon sa nalampasan ho nitong nakaraang mga araw. Yan po yung nakakalungkot dito, no? Araw-araw halos ganyan po nangyayari sa atin. Sige, antayin na lang natin. Teka lang, may nagkwan sa atin na mapagkakatiwalang source din. Ang Sea Oil, nag-announce na rin, naglabas na rin ng anunsyo, ito mga kaibigan, sabi rito, ang gasoline, 90 centavos per liter. Nako, masakit pa rin. Ang diesel, 1 peso 80 centavos per liter. Tsaka kerosene, 2 pesos and 30 centavos per liter. Nako, ito galing po sa Sea Oil yan, So magtataas ang Sea Oil ng kanilang presyo bukas, alas 6 po ng umaga. Ayan, Kaya bilis-bilisan nyo na ho mga kaibigan, mga ka-action, pagas na ho kayo, pa-full tank na ho kayo. Pati yung mga reserva ko niya, punan nyo na ho. Malaking taas na naman to bukas, ito naman, sabi, si Amads Idjo, sabi niya, pabati raw si Kuya Bernard Idjo. Nako, di po bumabati ng birthday, pero personal na bati ho natin. Yan, Kuya Bernard, magandang umaga ho. Pagbati ho galing kay Amado Idjo. Ayan po, Manong Bernard Idjo ng San Miguel PNR. Ayan, so mahal na mahal ka ni Mr. Amado Idjo. Yan pong pinapasabi ho nila mga ka-aksyon. Paunahin po, di po bumabati na kung ano naman dyan. Pero kung special mention, sige, special mention ho tayo ngayon. Sir Amado, magandang umaga po sa inyo, no? At yung mga ka-action po natin dyan nakikinig. Ayan, si Manong Bernard, pinapabati ka. Good morning po. Yung mga nakikinig may mga listener rin tayo sa may San Miguel PNR ngayon. Gandang umaga po sa inyo, no? Sana'y maayos pong kalagayan ho ninyo riyan, sa may PNR Calasiao. Yung mga malapit din sa may sa may likod, yung Hands of Heaven ba yun? Yung sementeryo dyan? Ayan, dami pala nakikinig sa atin dyan, Magandang umaga sa inyo, no? Sana'y sana'y masarap po parang halian ho ninyo ngayong araw, ito naman, nako, bago tayo magpaalam, meron po tayong karagdagan dito mga ka-aksyon, Alam nyo ba na may prison break dyan sa may Bilibid kanina lamang mga ka-aksyon? Ito, naglabas ho ang Bucor, ng Bureau of Corrections ho, ng flash report po. May kinalaman po riyan. Ito, kakatakas lamang ho mga kaibigan, January 17 po mga kaibigan, tatlong convicted ho ng mga PDLs dyan sa may National Bilibid Prison Maximum Security Compound, nakatakas po kaninang 1:00 lang madaling araw. Nako. At dito, itong mga suspect na nakatakas, ayon dito sa inilabas po na notice mga kaibigan, they are considered armed and dangerous, armado at mapanganib. Number 1, Arwin Belleza Bio, 35 years old, residente ng Javier Leyte. Ang krimen niya, murder and attempted murder. Hinaturan ito sa RTC Branch 257 ng Parañaque City ng reklusyon perpetua. Number 2, itong si Draculo Yosores Falcon, 34 years old, residente ng Libasgua, San Miguel, Surigao del Sur. Ang kaso, robbery with homicide. At nakatulan ito ng RTC Branch 27 sa Tandag City, Surigao del Sur. Ang kaso nito, pending double murder at dyan din sa may Kamiling Tarlac. Nako, patong-patong At etong isa, Pacific Villaruz Adlawan, 49 years old. Ito yung residente ho ng San Agustin Norte, Tandag City, Surigao del Sur. Ang kaso, frustrated homicide. Violation ng Section 15, Article 11 ng Republic Act 9165. Drug use. At may pending homicide case pa ho ito dyan sa may Bacoor City, Cavite. Ayan ho, grabe pumuga ho itong mga to dyan po sa National Bilibid Prison kaninang 1:00 ho ng madaling araw. Maximum security, mga ka-aksyon. Naku, mukhang nakatulog yata yung mga gwardya ho natin dyan. Medyo kakapoy. Ayan po mga ka-aksyon, kung sakaling kayo po ay narinig nyo ho itong mga tao ho na ito,
these are considered armed and dangerous, itawag nyo lamang daw dito sa may hotline number ng Bucor, 0917-804-9362. I repeat, that's 0917-804-9362 at 0918-600-1081 or 0918-600-1081. Nako, sana mahuli agad tong mga to bago pa sila makapanakit ng ibang mga tao, mga ka-aksyon. Sige, yung ibang update po sa pagtaas ko ng presyo, yung presyo ko nitong ilang mga gas companies, tumutok na lang ho kayo sa aming Facebook page, mga kaibigan, dahil tututukan ho natin doon, ipopost ho natin doon, yung mga update na mangyayari, mga announcement po nito, mga update sa big time oil price hike na magaganap po bukas yan, mga kaibigan, araw ho ng Martes bandang alas 6 ho ng umaga. Ulitin natin, diesel, piso 80 ang kada litro. Sabihin nyo kay Kuya Will, yan, paripil na si Kuya Will, papultak na mamaya. Itong mga gasolina, yan, papultak na kayo, 90 centimos kada litro itataas po bukas. At yung diesel nga ho, 2 pesos and 30 centavos. Walang tayong sapat na oras, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood, pakikinig, pagtutok sa aking programa Aksyon Radio Hataw. Nakasama ko ninyo sa loob po ng isang oras sa talakayan. Aksyon Ahikam de Sena Pasyon at sa ating Master Control, nariyan ho Aksyon Conrad Alvarez. Sa kanahon ng bubo sa Aksyon Radio Pangasinan sa Pogo ng Aksyon Violi Valdez Ferrer, ang ating station manager. Susunod na ho si Aksyon Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri at si Aksyon Jesse Perez sa kanilang programang Pangasinan Bilis Kilos. Dito lamang yan sa Aksyon Radio. Una sa Aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino! sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin.